Samantala, si Colette meron namang natanggap na kakaibang mensahe. Suot ang blindfold na nasa labas ng iyong kwarto. Ano ba ni? Habang naglalagay si Colette ng blindfold, isang alagad naman ni Madam ang pumasok sa bahay. Ay, bulanggo. Saan po tayo pupunta? Sa mistulang pagkakakidnap ni Colette sa bahay, si Rain nakatanggap naman ng hudag. Tapos na, pag-iisa. Okay po. Should I bring my things? Huh? Legit? Oh my God. Hello? Bye! Oh my God! What? Isya! Why are you there? Kuya said, tapos na ang pag-iisa, but I'm still mag-isa. Oh my God! Yes! Can you hear that? Yeah! You know, I prayed for this last night. Ano? Bakit magkasama kayo? Kuya! Kuya! Open! Yeah, Pastor! Andiyan na si Colette? Wala. Ha? Wala. Ha? Bakit? I don't know. Oh my God! Sabi na eh. Sa gitna ng kamustahan ni Kai, Fiang at Rain, Walang aircon. Congratulations. Big 3. Big 3? For real? Congratulations, Big 3. Oo. It's a prank. Big 3. Yeah? Yeah, madam. Oo. May ipapagawa ako. Ano yan, madam? Makinig ng mabuti. Sige. Ang maleta ni Colette, ang bandila ni Colette, ang mga gamit ni Colette, itapon niyo sa pool. Oh? No way. Totoo ba? Ang buong maleta, ang bandila, sisirain. Damn. Ngayon na? What, legit talaga to? Sirain ang gamit ng selfish. Attitude mo talaga. Attitude talaga si madam. Talaga. Sirain ang gamit ng walang paninindigan. Kai, Po? punitin mo ang bandila. Right now? Kaya mong gawin? No. I mean, I can physically, pero this flag probably means something to Ate Colette. But if she was able to put it down, I will be able to do it. I don't think she's gonna take that personally anyway. It's just a flag. Piang, Po. kaya mo itapon ang maleta ni Colette? Yes, madam. If you want, yeah, kaya ko. And if you want me to do it, I'll do it. Rain, Po. sisirain mo ba ang bandila at maleta ni Colette? Kung choice ko po, ayaw ko po. Ayaw mo? Kung choice ko nga po, ayaw ko po. Pero if I have to, I will. Parang ang dating po nun sa akin kung gagawin ko for no reason or something like that. Kung choice ko, ayaw ko kung choice ko po. Pero kung you tell me to do it po, and I have to, then I'll do it po. Bakit ayaw mo? Kasi po kung akin po yung flag at yung maleta, ayaw ko naman po mangyari yun sa akin. The flag went through so much with us po. And yung maleta po, yung laman po, gamit niya. I wouldn't want my things wet po. So,
want to do it po. Piang, sisirain mo ang mga gamit ni Colette? If you want me to do it na, I'll do it. I think hindi naman niya personalin. Ang tanong ay kung gusto mo, hindi kung gusto ko. If first ko lang, no, madam. Ayoko naman yung gamit ko nasisirain ng ibang tao, di ba? It's a little bit mean talaga, madam, and inconsiderate if gagawin ko siya. Hello, memorable na kaya yun? Kai, sisirain mo ang mga gamit ni Colette. Kaya mo? I will do it for a cause. I wouldn't do it in my own will. Kung choice mo. Kung choice ko, hindi ko po siya sisirain. I think it's in basic human respect, and especially this flag na this represented Ate Colette for quite a long time. And if it was my choice to sira it, of course, that wouldn't even pass through my head to sira it. Big 3. Bibigyan ko kayo ng 100 segundo. Nasa sa inyo ang desisyon. Sisirain nyo ba ang bandila at maleta ni Colette? Kung oo, itapon nyo ito sa pool. Luto tayo pagkain? Anyway, where's my book? Ginawa mo to? Uh-oh. Aww! Ang galing mo naman! I know, right? You're supposed to wear it, hello. Hala, pakita ng shield mo ba? Bro, ang init na ba? You wore it? Yeah! I even wore this! Sabi ko din yun. Sabi ko din. 5, 4, 3, Babay ka. 2, 1.